Marco, ano pong ina-expect niyo from today's Impeachment po? Gusto natin na ang mga senator judges maunawaan nila na Taumbayan kasama sa Maghuhusga. Kasama tayo sa Hahatol. At sana wala ng delay, ituloy ang impeachment trial, hayaan ang pag-present ng evidence at hayaan ang Taumbayan na magpahayag ng salobin. Actually, may salita dito naman po. Ano pong statement niyo regarding Marcoleta si Manny arrest po po? Sana hindi lang huminto kay Marcoleta ang aresto at pagkaso. Lahat ng sangkot dapat managot sa Senado, sa Kongreso, sa Gabinete, hanggang Malacanang kung talagang seryoso ang pamahalaan na sugpuin ang korapsyon. Ano pong mga patuloy po ba kayo mga dito? Meron tayo pong mga leader sa loob ng Senado, meron tayong programa sa labas. Ang mensahe natin, tayo ay nagbabantay, tayo ay kasama sa husga at hahatol.